nagulat din talaga ako. Kaya humingi po talaga ako ng pasensya kay MG, sa mga kasama ni MG. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Kevin the Great TV nag-public apology sa kanyang nagawang pang-upload ng video sa kaganapan ng The Battle of YouTuber. Kamakailan lang mga idol ay patok nga ang usaping Kevin the Great na inunahang mag-upload ang mismong promoter ng event na si Boss MG. Habang inaayos ang The Battle of YouTuber system problem ng pay-per-view ay mahigpit na ipinagbabawal ang paglabas ng anumang video, litrato at resulta ng event ng The Battle of YouTuber. Lahat ng nakapanood mga idol ay tahimik at walang kahit anong binabanggit sa mga kaganapan sa loob ng The Battle of YouTuber. Samantala isang araw mga idol ay bigla na lang nag-upload itong si Kevin the Great ng video dahilan ng pagkalat nito at pagkalaman kung sino ang nanalo sa event. Ang mahigpit na ipinagbabawal mga idol ay tila nabulilyaso at tila nabunutan ng pakpak itong si Boss MG at Billy Jack Sanchez dahil emosyon itong inilabas si Billy Jack Sanchez ang kanyang hinain. Samantala mga idol ay naglabas nga ng public apology itong si Kevin the Great at pinagsisiya naman daw niya ang pagkakamali niya. Panoorin natin ang video na ito. So yun guys, pasensya na kung ngayon lang ako makapag-public apology, ngayon lang ako makapagawa ng video kasi nagkasakit ako after nung tawag dito, nung Battle of YouTuber. Pag kinabukasan nun, nagkasakit ako. So, sumakit agad yung ulo ko. Nilagnat na din ako. So, gusto ko lang talaga humingi ng pasensya kay MG at sa Battle of YouTuber. Ganito kasi yung nangyari doon eh. Wala po talaga akong intention na naunahan si MG doon sa pag-upload. Ganito kasi yung nangyari. Nung nalaman ko na hindi na ipapalabas sa pay-per-view, nag-upload ako ng video. Ginawa kong premiere which is ang schedule nun is December 31 ng alauna. And habang nag-a-upload yun, bumiyahe na ako papuntang terminal kasi pauwi na ako ng probinsya eh. So, nung pagdating ko ng terminal is ang biyahe ko noon mga 2 oras din mahigit. So, pagdating ko ng terminal, nag-open ako ng cellphone ko. Kaya nakita ko bigla na lang tumatawag sila Billy Jack. Miss call sila Billy Jack. Yung mga kasama kong vlogger. Yung mga kasama kong mga vlogger doon. Yung mga kakilala kong vlogger. Bigla na lang sila tumawag sa akin. And nabigla din talaga. Akala ko na nasit yun sa premiere. So pagtingin ko nun, binura ko yung video. So after ng mga ilang minutes, yung views nun nasa mga 15k, 2 oras 15k. So after nun, bigla ko na lang nakita agad yung mga nagre-re-upload sa video. So, ang dami na nag-re-upload agad ng video nung saka Boy Ungas kay Boy Uragon. Kaya, nagulat din talaga ako. Kaya humingi po talaga ako ng pasensya kay MG, sa mga kasama ni MG, sila Jonah Renz. Nagalit din si Jonah Renz sa akin. Si Billy Jack, alam ko na sobrang galit din talaga ni Billy Jack kasi nakita ni MG na kasama ko. Ako kasi ang nag-corner ka Billy Jack. So, ngayon, kaya nagalit kasi siya yung siya nakikita. Then, naintindihan ko naman yun. Kaya humingi din ako ng pasyensya kay Billy Jack sa ginawa ko. Kaya ganun, nadamay siya.
So, and then, alam ko din na madadamay din, marami ding nadamay sila Jubin kasi si Jubin din. Ako din nag-corner kasi nung andun ako, kawawa talaga si Jubin. Walang nag-a-assist sa kanya. Hindi man lang siya marunong maglagay ng hand drops. And then, yung mouthpiece niya is, ako pa yung gumawa ng mouthpiece niya doon sa mismong laban. Ako pa yung, kasi wala siya talagang equipment. And, yung sapatos niya nga pang forma pa. Kaya, naawa din talaga ako kasi, as a boxer, alam ko yung ganong feelings na walang mag-a-assist sa'yo. Yung sarili mo lang. Yan, mahirap din talaga. Kaya, ayun. Alam kong marami talagang sa ginawa kong video na yun, ginawa kong kamalian na yun, yung pagkakamali ko na yan, ang dami kong nawalang mga barkada. Lalo na mga kapwa ko, mga YouTubers na nag-PM sa akin, bakit ko in-upload agad daw. Hindi ko po talaga intention yun na maunang upload kasi ako din, alam ko din talaga yung ganon na patakaran kasi napapalabas na ako dati sa TV5 sa ABS-CBN, which is bawal talaga din yun pag hindi pa nila naipalabas. So bawal din talaga. Kaya yun, pagkakamali ko talaga yun. And yun, dito ko na lang po tatapusin yung video. Happy New Year po sa inyo. Pasensya na po sa nagawa ko, Boss MJ. Pasensya po talaga. Dito ko po tatapusin. Pre, ito ang sinasabi ko sa'yo, pre. Unang-una sa lahat, kung magkaka-lerche-lerche man ang dahil sa'yo, tignan mo ang mangyayari sa'yo, pre. Hindi mo alam ang ginawa mong move. Masyado kang papansing tao ka, Kevin the Great. Hindi mo alam talaga ang pinaggagawa mo. Bobo ka talagang tao ka. Bobo ka, in-upload mo ang milyon-milyong pera ang ginastos ng mga producer ng may-ari sa event na yun. At sino kang nangalang doon sa Battle of the YouTuber mag-upload. Sana napanood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Katanggap-tanggap kaya ang public apology nito? At tatanggapin kaya ni Boss MG ang panghihingi niya ng sorry? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat.